Hi! Uh, Lalit muli ang inyong dito ed ng Ang Pinoy ngayon na nagbibigay sa inyo ng magandang umaga, magandang araw sa ating mga subscribers, viewers, and supporters para iparating po sa inyo ang ikalawang bahagi kung paano ako ay nakatapid na kung gagayahin po niyo siguro at magagaya niyo dyan, ay uh, malaking bagay po para sa ating lahat na mahilig po magkaroon ng bagong cellphone lalo na po ang bagong labas ngayon ng iPhone 13 Pro ng Apple okay pasamantala po bago ako po na at bigay sa inyo kung paano talaga nakamilis na na kasi po ako po ay nagkaroon ng kadalaan kasi dahil kumontrata ko sa po noon, bumili ko ng Samsung. Ito po yon Binili ko po ito, S20. Uh, siguro pa mag taon na ngayon. Ito po yan. Eh, klase po, klase po akong nadala dahil medyo po nasaktan ako ng konti kasi nang tuusin ko nga ay... Uh, nang tuusin ko nga po, medyo talagang masakit sa balat. Ano po, kaya nang makasira po ako ng idea ng bilhin ko itong Samsung Tab X o 7 Plus. ah uh, andito to po at pakikita ko sa inyo po ang resulta kung paano po tayo nakatipid. Okay, narito na po ang aking uh, konting paliwanag po kasi po dito kung mapapansin po ninyo Uh, kabuang pong binabili ko ang, ang Apple iPro 13 Pro ay 1,750. Yung pong 480 po ay yung po ang aking monthly provider GB. So, gigabyte po. So, ang total ko po na gastos is uh, gastos, kung tutusin sa loob ng Uh, two months or oh, twenty four months is two thousand two Dito po sa baba, <clears> heto <throat> po yan, Hence, ang I propose one hundred GB. Let us say is ang halaga po nyan sa tindahan ko yung sa mga providers is 1,440. Ano po. Yan po ang presyo. Ngayon, ito po ang tax dito po sa Canada. Lahat may tinatawag na tax ng 13%. So, kung tataksan po ninyo yun is magiging 1,627.20. Now, ito po yung providers na sinasabi ko, 480, uh, 480 plus tax, Ayun po, pumapatak ng 542. Ang total amount po ng aking, ng ano, uh, ng cellphone, kung tutusin sa 128 GB na kanilang pinalabas ang total ko po is 2,169.60 kung 24 months ko pong babayaran sa yung pong, yung pong sarili kong uh, provider. Sa, sarili, yung provider, 20 lang po. Saan na kinuha ko? 20 dollars. So, ito lang po ang dapat maging gastos ko. Now, ito po. Kinuha ko po kasi yung uh, 256 GB from iPhone na ano po. So, ito po ang naging presyo ko kabuuan plus tax na po 'yan. So, so kung tutuusin po, yung 1,414 plus tax iri po. Kaya lang no, 1,750. Kaya lang po naging 2,969 kasi po ay isinama ko yung monthly ko for 2 for 2 years. Ano po? That was 480. Ngayon, kung tinasa ko po ang data ko uh, sa cell po kasi madali pong mapuno. So, nandito po tayo sa pangalawang pagtutuos. Ano po? O. Oh. So, kasi po, ayan na. Normally po, pag ang bagong phone ang bibili nyo, pag bibili po kayo ng bagong phone, kamukha po nga nito, ano po, ay sa mga provider po, kung kukuha kayo o oh, Bukuha ka ng plano. Ang totoo po niyan, makikita, minimum po, most provider, sabi natin, na from Venus, from Mars, whatever provider is that, ang minimum po, pag bago ang inyong cellphone, they will charge you 70 automatic minimum of $70 sa kanilang monthly uh, plan provide, na ipoprovide sa inyo. So, tuusin po natin sa pinakamababang tuos. Ano po? Tutuusin natin sa pinakamababang tuos. Sabihin natin, ang plan niyo is 60. Ngayon, yung pong 1,440 divide po nyo sa 24 months, it should be 60. Ang po, ano po? 1,440 divide po natin sa 24 months is 60. So, ang binigay po sa inyo, let us say, 10 GB. Opo, de, natin 60 na. Nakatawad na po kayo ng 10. Pinakambaba na yan. Lahat po niyan, kanya-kanya po sila ng, ng pagpapaliwanag sa inyo how to get this amount na ipoprovide sa inyo kung ilang GB. So, dito po, sa phone pa lang itself at saka po doon sa plano, one cent to benefit, 120, 120 dollars. Ano po? Plus tax is 1560. Ano po? 1560. Simple lang po eh. Ngayon, 135. 60 na po ang monthly payment ninyo. <coughs> Excuse me. Ngayon, ang monthly payment po nyo is 135.60 Then, time is 24 months. It should be look and difference po. In store, eh, with plan in store with plan it should be you have to pay 3,254.40. so ayan na po ah nakita kita na rin yun. so kung magbab sa loob po ng dalawang taon yan ano po ayan ngayon magkano ko nang po nakuha kung doon sa pamamaraan ko ano po inabot lang po ako ayan ah 3,254 250,440 with plan. Ginawa ko po, uh, kinuha ko, nagbalik sa pamamagitan ng ID yung binigay ko sa inyo. Ito lang po, 2,169.60 60 cents uh, Canadian dollars ang ibinayad ko. So, ito po ang minus nyo. 1,084.80 and 80 cents. Tumalabas po doon sa sinabi kong 30 to 34 o 30% and above, 34% po ang namimilis ninyo without any hidden charges. Pero kung sa provider po, whatever provider is that, yung meron pa po yung tinatawag na additional uh, warranty. Okay, additional warranty activation P, which is dadagdagan pa kayo na 50, hindi lang ito po pinakamababag ko lang na ipinakita sa inyo. So, ano po naging minus ko? Ito. Kung tutusin po ninyo, ito po ninyo, times 40, uh, 40, dala, uh, 40 pesos per uh, dala, ang magiging presyo po niyan ay 1,084 times uh, 40, okay? Ito na po, ano? 1,084, uh, okay? And 40, oh, yes, 80. So, times 40 po per PSP. Yan po ay lumalabas na 43,000 43,399 po in 2 years time. Now, ang ginawa ko po, inuulit ko, ipinaliwanag ko sa inyo, meron po akong tinatawag na ah, uh, one, one year to pay. Ipinasa ko po ulit. O sige po, at papaliwanag natin. Ah, uh, yun po ang uh, maigsing paliwanag ng ah, uh, ah, uh, yung tito Ed, kung medyo po uh, medyo po hindi ko masyadong naipaliwanag, ipaki-replay na lang po niyo yung video then maunawaan po ninyo uh, yung aking sinasabi. Yan po ay uh, maganda pagka po taga rito sa Canada ang bibili. Hindi ko po kasi alam dyan sa Pilipinas kung nagbibigay po ng uh, promotion ng mga banko. Dito po kasi lagi nagbibigay sila, lalo sa akin, natutuwa ako at lagi ako minibigan na one year to pay. Para po sa Home Depot, bibili kayo ng gamit sa taon bago nyo bayaran. Pero tiyakin yung mababayaran ninyo sa loob ng isang taon kasi mas malaki po ang tubo naman. So hindi po ako nagpatubo. Nagamit ko po ang phone na hinuhulugan ko ng halimbawa po 1,750. Ang bayaran ko po monthly is uh, 150. Pagdating po ng 12 months, not bad, wow. Think about your difference. If you're gonna pay the phone for 130 or 35 something with regards to my explanation before, it should be 135 and something, right? And then, now I'm paying only 150 to the bank a month. So, it's not a saving, right? now. Now, tingnan po naman ninyo ang kagandahan ng iPhone 13 Pro na ito kung paano silubukan kung kumuha mula sa 5 uh, to 6 inches distance mula po sa object. Makikita nyo rito ang kuha ko, number 1, number 2, number 3, number 4. Tingnan po ninyo ang pagkakaiba at ang kagalingan nito sa mga ng cellphone o mobile phone na lumalabas sa kasalukuyan. Zoom 0% sa number 1, Zoom 50% sa number 2, and Zoom 75% sa number 3, and then Zoom number 99% sa number 4. Kung tatanungan po niyo sa akin ang kaiba nito sa 13 Pro Max, para po sa akin ito ay pinili ko unang-una. Mas mababa ang halaga, handy at uh, madaling hawakan para sa akin. Pero tungkol sa battery o malitang screen, it's okay lang. Hindi naman big deal para sa akin yun. Ang importante, parehas lang ang performance nilang pareho. iPhone 13 and iPhone 13 Pro, the same thing. O sige po, hanggang dito po. At maraming maraming salamat sa inyo. At uh, sana po hanggang sa muli. Salamat po sa inyo, panonood. At sana po kapulutan nyo na konting aral yung aking naging paliwanag tungkol po sa pagbili po ng cellphone kung paano po nakaminas tayo. Thank you!